10 minutes late na sila. O, tas mamadaliin na naman tayo niyan. Magandang magandang Sunday sa inyong lahat. Naku, medyo umuulan. At pag umuulan, minsan ang hirap lumabas. Diba? Eh, pero ang topic natin ngayong araw na to ay ang home ingredients na pasta. Ano yung nahahanap natin sa bahay na pwede tayong gumawa ng pasta na hindi naman kailangan mamili. Diba? Masyado o ano. Basta kung ano yung nahahanap natin sa refrigerator, yun ang gagawin natin pasta. Diba? Kung ano yung nakikita natin sa cabinet, sa kitchen cabinet, ano yung stock doon, yun ang gagawin natin pasta. At meron akong tatlong procedure o tatlong recipe. Siyempre, kayo na magdagdag ng imagination nyo. Pero ito, guide to para sa inyo. Umpisa natin sa pinakamadali. Kuha tayo ng chopped garlic. Lagay natin sa dikdikan. Konti lang para swabe. Hindi pa takot ng aswang. Okay? So, eto. Ipe-paste natin. Ngayon, ang susunod natin na gagawin ay lalagay tayo ng diba? Lagay tayo ng butter. Butter. Okay? Gagawin natin yon na garlic butter. Okay? Para ma-spread natin ng mabuti ang ating flavors, no? And yung garlic butter natin. Okay? Bukod na sa garlic butter natin, eto na. Napakadali. Okay? Ito version ko ng Alfredo. Super simple. Anong kailangan mo? Garlic, butter, cheese, konting cream, okay? At tsaka basil. Okay? Pwede kayong mamili. Okay? Pwede tayong... Today, gamit tayo ng ano? Gamit tayo ng basil na dried at basil na fresh. Okay? Gamit tayo. Pero bago lahat, gusto kong mag-hello sa lahat ng ating viewers. Please share our live stream today. Nasa FB tayo, nasa Kumu tayo, at nasa YouTube tayo. Okay? Dahil I'm part of the FYE channel. Tandaan nyo yan. FYE channel. So, ano ang ingredients uli? Garlic, butter, okay? Ito na yung garlic at butter. Basil, okay? Ito, gamitin natin mamaya itong ano, itong mga kaibigan ko sa jams, okay? Gamit tayo ng dried basil mamaya, pero ito, ito fresh basil. Ideal to pang Alfredo. Yan. Okay? So, itong eh, kaso minsan, wala naman nakukuwang fresh basil kasi minsan, yun na lang dried ang ginagamit, di ba? Yung nabibili sa supermarket. So, you can use any. Pero ako, para sa recipe to, gusto ko fresh. So, ito, ito. Basil and garlic paste. Ayan na. Okay? Ang susunod natin ay, okay, gamit tayo ito. Yung tawag nilang sakto pak. Oh.
Kalahati lang nito, konti lang, pwede na. Okay? Cream. Okay, ako ginagamit ko yung sakto pa kasi ayoko yung ano eh. Naka-standby ng matagal minsan, kukonti lang kailangan mo. Standby sa ano? Sa refrigerator natin, di ba? Para sa riwa lagi. Ito, oh. Ayan. So, ayan na yung ating butter, cream, garlic, at saka basil. Okay? Last, grated cheese. Gagawa tayo ng paste. Okay, itong paste na to, yan ang itotoss natin sa ating mainit na pasta. Alam nyo, super simple, pero complete food naman siya kasi meron tayong herbs, meron tayong keso, okay? Meron tayo yung fat na galing sa butter at cheese, okay, and cream. O, eto. Eto na yung ating paste. Okay? And this is as easy as 1, 2, 3. Okay? Wewet ko lang ng konti ito para tumakbo lang ang ating pasta, no? Wet lang natin ng konti. Ito, pasta. Ang masarap dito sa Alfredo, fettuccine, basta flat. Ito, gamit ko, linguine ngayon. Wala akong fettuccine, kaya linguine gagamitin ko. Okay? So, ito. Lagay lang ng konti. Pampastart lang. 1 tablespoon of water. Okay, tapos may nilagyan ko ng konting butter para ma-moisten. At ito, al denteng al dente to. Lagay na natin yung ating pasta. Okay. Lagay na natin yung ating pasta at siguro gamitan natin ang magandang klaseng tongs. Let me see that tong, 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 tong. Diba? Okay, so painitin natin to. Pag mainit, itotoss na natin itong paste. Super dali. Sprinkle with cheese. Tapos, Alfredo. Okay, you can eat on its own or pwede nyo isama pag kumakain kayo ng grilled fish or steak or chicken, roast chicken, napakasarap. Napakagandang partner. Okay. Mukhang mainit na itong ating ano, pasta. Siyempre, ginamitan ko ng non-stick, di ba? Okay? All right. So ito. Oh, yan. Gamit tayo ng spatula at ilalagay ko na yung ginawa natin paste. Oh, pwede pang pang isang pwede pa pala pang isahan to eh. Pero ito okay na to. Oh, ayan no. Ayan, halo lang. Nako, ang sarap nito. Pinasabi ko na sa inyo. Okay? So, saan magandang ilagay? Lagay natin sa medyo malukong ang ating pasta. Oh. Ayun na. Meron na tayong Alfredo. Oh, ayan oh. Okay, gusto niyong garnish ng konti. Garnish natin. Okay, lagyan natin ng queso. Tapos noon, kung may konti pa natitirang basil, ayan. And that's it! Project number 1, finish. At
swabing-swabe ito. Kasi hindi naman mabawang eh. Sabi ko nga sa inyo, konti lang ginamit natin bawang. Garlic, basil, bango, and the cheese. Oh. Okay na rin. Lalo na, maalat yung ginamit natin keso, no? Keso de bola. Ayan. That's one. Okay? Kung gusto nyo dagdagan ng salt, pwede rin. Okay? Okay. Project number two. Okay. Yung project number two natin. Okay. Japanese pasta. Japanese pasta. Ang tawag nila, Napolitan. Napolitan. Okay. Bakit Napolitan? Kasi, offshoot to ng spaghetti ala Napoletana. Napoletan. Okay? So, ginawa nila sa, ano, sa Japanese language, Napolitan. Okay? Anong kailangan natin sa Napolitan? Okay? Kailangan natin ang green pepper. Hindi masyadong malakas. Yung tama lang. Okay? So, ang gagamitin ko rito, siguro ganito kalaki. Gamitin ko lang 1/4 lang ng green pepper. Ito rin. Gamitin ko mga 1/4 ng red pepper natin. Okay? Oh. So, ayan. Okay. Oh. Ba? Kuha ng ating santoku na kutsilyo. Okay, syempre. Mass flex ata yan. Kitchen pro. Oh. Ayan. Okay, next. Hamon. Okay, ang basic na puritan, okay, ham or bacon. Okay, ngayon gagawin natin both. Bakit hindi? Special naman tayo eh. Yan ang basic. Ham or bacon. Masarap ang bacon kasi ano, smoky ang lasa niya. Ang ham naman, masarap kasi ang sarap ng kanyang linamnam. Okay? Alam mo naman, kaya naglalagay tayo ng cured meat. So, yan yung ham. Okay? Oh. Tapos, kung meron pang konting natitira, kung meron pang konting, ano kayo, leftovers, leftover chicken. Oh, yan. Okay, yan. So, pwede na tayo mag-gisa. Game. Ang pag-gisa natin sa Napolitan, okay, ito, yung mga maliliit na restaurant, yung mga pang-iilang tao sa Japan, yung mga cute na mga restaurant, ito sinisilbi nila. Okay? And, kailangan natin ng olive oil. Okay, kung walang olive oil, sige, gamit tayo ng butter. Bakit hindi? Diba? Pero ako, gagamit ako ng olive oil. Para luminamnam din, lagyan na rin natin ito. Mayroon naman tayong butter eh. Lagyan na natin ang butter. O sige. Ano pa yung additional na pwede nating idagdag? Mushroom. Pwede yan. Okay yan. Mushroom. Okay? Sama natin sa gisa. Tapos nun, tomato sauce. Okay? So, ang gagawin ko, igigisa natin yung tomato sauce. Ito yung garlic. Ito yung onion. Okay? Hindi kailangan itusta ang garlic. Pagkagawa ka ng pasta, lalo na itong Napolitan, hindi kailangan. Okay? Ano lang? Go-gold lang natin ng konti. Hindi kailangan tustahin. Hindi naman malay cooking eh. Di ba? Oh, okay. So, ito. Ginigisa na natin. Bango! Napakabango. Ano ang extra ang gagamitin ko? Ito, gamit tayo ng chili flakes. Dried. Okay?
to. Ilalagay ko doon sa oil para kumalat kagad yung lasa habang iniinit ng oil. Ayan yung chili flakes. Okay? Pwedeng walang chili flakes. Kung di kayo mahilig sa maanghang, okay lang. Okay? O. Tapos, ilalagay natin itong ating red and green pepper. Okay? Sama doon sa chili. Tapos, ilalagay natin itong ating tomato sauce. Okay. Gusto nyong mas mabangis, mas okay. Kung gusto nyong mas mabangis o mas okay, lagyan natin ang Italian seasoning. Okay. Eto. Andito na. Mix na to. Oregano, thyme, rosemary. Huwag masyado ah. Kasi baka maglasang lupa o maglasang gamot. Yung tamang-tama lang para tama yung bango. So, ito na yung naporitan natin. O, ayan, no? Okay? So, nakikita nyo, medyo oily. Hindi ko masyadong hinahalo kasi ipapasok ko na yung ating manok sa gisa. Ipapasok ko na rin ang ating bacon para yung fat ng bacon maglasa dun sa ating tomato sauce. Ah, yan yun eh. Diba? Tapos, eto, mushroom. Yung huli natin na ilalagay yung ham. So, ano lang, things na nahahanap nyo sa ref nyo na may ano, may konting leftover, ayan na. So, eto. Okay? Ngayon, ito. Standard to sa mga maliliit na restaurant. Mga restaurant saan ka pwedeng uminom, kumain, mga izakaya. Yan. Okay, yan. Naamoy ko na yung ano. Naamoy ko na yung ano natin. Yung Italian seasoning. Okay, lagyan natin ng pepper. Lagyan ko rin ng konting white pepper. Lagyan ko ng konting salt. Okay? Siyempre, lalagyan ko ng salt kasi eto na. Lalagyan natin ang pasta. Okay? Magtitira ako ng konti kasi may isa pa tayong pasta. Okay? Pero ito yung ating Japanese Napolitan. Okay? Bakit mas marami to? Kasi dinner ko na rin to. Yun! Diba? So ito, may Italian seasoning na. Kompleto na. Okay, paikutin lang natin. Ayan o. Oh. Ayun o. Oh. Yun. Okay, so Napolitan is basically pinaka-importante dyan, di ba, yung bacon, tomato, red and green pepper. Kung walang red and green pepper, pwedeng red. Pwede rin green. Okay? Tapos on, konting herbs, tsaka tomato sauce. Kung may olive oil, maganda. Kung wala, lagyan ng butter. O, ayan na. So, sarap nito habang paulan-ulan ngayon. Yan, dinagdagan ko pa ng mushroom. Yan. Habang paulan-ulan na yun, oh. Okay? So, here is our spaghetti Napolitan. O, Japanese style. Tsaka, ang mga Japanese magagaling din sa Italian food. Okay, daming Italian restaurant sa Japan. Okay? So, iyan. Oh, gusto niyo lagyan natin ng fresh basil. May natitira pa eh. Pang dekorasyon. Oh, ayan. Okay? And that is our Napolitan. Swabe lang ang pagkaanghang. May chili flakes siya na dried. Okay?
kung may question kayo, just comment. Okay? Just comment. Sasagutin natin kayo. Kung maganda naman ang question nyo, ay acknowledge natin on the air. Pero kung ano, kung may konting kamalisyoso ang tao at hindi na namin sasabihin yan. Okay? Tulad ng last week, hindi daw adobo yung adobo, eh ano yun? Di ba may suka, may patis, at saka may ano. Pero mahabang story yun eh. Sige na, okay na yun. Pero ito masarap. At ako'y magpapangalawa. Good. Alam mo yung mga teleserye ng Japanese, ang daming ganito. Gustong-gusto nila to. Okay, so, pasok tayo sa ating third na pasta, which is spaghetti alla pobrecito. Spaghetti alla pobrecito. Matagal nang ginagawa to, pero nakita ko tong ganda ng bansag na ito nung kaibigan kong chef si Fernando Fernando Aracama. Binansagan niya to ng spaghetti alla pobrecito. Kasi very common at very household, hindi lang very household. Very common ang mga products pero napakasarap na spaghetti. So ano kailangan natin? O ito, ginawa kong garlic chips. Okay? Tomato. Ano kakombinasyon ng kamatis? Hindi maalat na itlog. O ayan. Okay? Ngayon, etong spaghetti alla pobrecito, magiging kompleto yan pag nilagyan natin ng konting anghang. Gusto ko ng konting sipa eh. Ayan, chinap na natin. Okay, so sili. Tapos, konting bagoong balayan. Yun. Okay? Alright. So, ano ang gagamitin natin na isa pang panglinamnam, pang umami natin? Eh, ito, pinadala na ko ni Nico. At may amora, oh. Tuyo by E-Harvest. The best. The best. Talagang the best to. Sinasabi ko sa inyo, tuwing lockdown, ito kinakain ko. Pag kailangan kong magsaing na lang, tapos to, ito. Pwede rin, tinapa. Kung wala kayo nitong E-Harvest, eh, sige. Maghimay kayo ng tuyo, pwede gamitin yan. Or, pwede kayong gumamit ng tinapa. Remember, tinapa, may delata, namura, at saka meron tinapa na galing sa palengke. O yan. Pero ito, bottled na, convenient na, luto na. Ang gagamitin ko today is the tuyo. Yon. Kasi, ito yung laging ginagamit na pampalinamnam ng reciping to. Okay. So ito, ayan. May tuyo fillets tayo. Yun. Okay, so ito. Ito, available yan. Kasi ilang households ang may tuyo o kaya may bottled tuyo. Siyempre marami. Pilipino tayo eh, di ba? Tsaka napakasarap na Pilipino recipe nito. Okay? Ito nyo, from Italy, dapat matikman nga ng mga Italiano to eh. From Italy, lumipat to at ginawan ng version. Alam nyo, ang spaghetti alla pobrecito, ano eh, ang spaghetti alla pobrecito, parang putanesca. Parang yung spaghetti alla putanesca ng mga Italiano. So, olive oil uli. Eh, kung walang olive oil, syempre, very healthy yung olive oil, di ba? Kung walang olive oil, butter. Ayan, meron tayong butter.
Malakas magpalinamnam yan. Oh, di ba? Oh, ba? So, eto. So, iniinit ko na yung olive oil. Ilalagay ko ang ating garlic chips. Palapad ang ano ko nito ha, hindi tinagtad to. Palapad ang bawang natin. Chef, pareho lang ba bagoong balayan, patislabo at ginamos? O, maaari natin sabihin to, ang ginamos ay Visayan term. Pero general yan for fermented fish or fermented shrimp or fermented seafood. May ginamos na tahong, may ginamos na oyster. Yan, that is a Visayan term. Okay? Patislabo, siyempre, mas malabnaw na bagong isda. Ang gusto ko dyan, ang gusto ko sa mga ganyan, napakasarap yung ginamos na isda sa Mindanao, yung napakakapal, o tapos may anchovy fillets pa, may dilis fillets. Eh, yan ang anchovy. Yan yung unang panahon ng mga Roman, mga gamit nila. Tsaka, ano, tsaka, yung dinailan ng Bicol, napakalasa, napakasarap. Masangsang ang amoy, pero pag nahalo yan at naluto yan, napakasarap. Maraming salamat, Chef Jello Obrero. Okay, dadalawin kita minsan at kakain ako ng fire baked pizza sa iyong restaurant dyan sa Cagayan de Oro. Maraming salamat, Chef Jello, sa iyong comment at iyong pagtatanong. Okay? So, ito na. Ito na yung garlic natin. Light, light, light gold. Huwag niyong tutustahin. Okay? So, ipasok na natin ang gisa. Ito ang ating kamatis. Okay? Hindi ko tinanggal ang buto niyan, ha? Dire-diretso yan. Okay. Tapos, lalagyan natin ang konting bagoong isda. Konti lang. Parang putanesca, di ba? Yung putanesca, anchovy fillet ang ginamit na dinurog. Ito, durog na talaga. Oh, bango. Okay? Then, we will put our tuyo fillets. All right. Okay? Ito yung e-harvest tuyo natin, pinagmamalaki ko kanina, na lagi kong kinakain pag ano. Then, we can put fresh or we can use the same chili flakes. Ayan, no? We can put fresh. Ito, gamit naman tayo ng fresh ngayon. Okay? Pero, kanina, gumamit tayo ng basil na fresh, eh wala na akong basil na fresh. Ito, dried, o. O yan, basil leaves. Lagay natin yung basil. Okay. Wow. Ayun, naamoy ko na. Lumalabas na. Okay? Then we put our pasta. Yon. And as we put our pasta, okay, sayang yan. Isang higup din yon. Ito na ang ating spaghetti alla pobrecito. Yon. Simpleng-simple, di ba? Kamatis. Tuyo. Garlic chips. Ang ating maalat na itlog. Yes. Sobrang ano yan, linamnam dahil malasang malasa yan dahil sa ating maalat na itlog. Kinumbinasyon mo pa ng tomato. Oh. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Oh, di ba? Sarap niyan. Di ba? Oh, ayan, no? Eh, basil. So, magandang interpretation ng Filipino pasta. At maraming salamat din kay kumparing Fern Aracama na nagbansag nitong style ng spaghetti na to
na spaghetti alla pobrecito. Yan. Okay? So ito ang ating spaghetti. Hello to all the 1,065 viewers. Don't forget to follow my FB, Instagram, and YouTube. Na marami akong mga madadali na mga recipe para sa inyo. At saka yung mga past episodes natin sa Kumu. Marami rin. So, tatapusin ko na ito ng pepper. Okay? Naglagay ako ng white at naglagay ako ng black pepper. Okay? Okay, spicy to. Kasi nilagyan ko ng maraming ano to Sili. Okay. So, lalagyan ba natin ng cheese? O hindi na? Pwede nang diretso yan. Or, lagyan natin ng cheese. Kasi special tayong mga tao. Ayan. Okay? Pilipino pa rin. Queso de bola. O, hilig ng mga noipi. O, okay? So, ayan. Yan ang ating tatlong project na ginagawa ngayon. Meron ba kayong mga tanong, mga kaibigan? Bago tayo magpasalamat sa ating mga tumutulong dito, ating mga sponsor na tumutulong sa atin, na nagbibigay ng mga gamit para matuloy ang ating live stream. Next week, ang ating episode ay itlog. Ano ang gagawin natin sa itlog? Gawa tayo ng special and I will teach you the easiest way but the best way to hard boil and to soft boil the egg. Yon. Hard boiled eggs, soft boiled eggs. Meron tayong pang-ulam na sarsyado at meron tayong isang special surprise dish na eggs. Hindi dessert ha? Puro to ano. Pag nag-request kayo at gusto pa nyo, gawa tayo ng episode na itlog episode pero puro dessert naman. Di ba? Marami tayong mga iba-ibang mga gagawin para sa Kumu. Meron pa tayong condensed milk episode. Iyan. Okay? So, again, pabalik. Ito ang ating gumawa tayo ng paste. Konting-konting garlic. Fresh basil. Okay? Butter. And cream. Okay? Yan. Tapos on, hinalo na natin sa mainit na pasta at meron tayong version ng Alfredo. Napolitan. Okay? Japanese style. Ginisa natin. Nilagyan natin ang red and green pepper. Nilagyan natin ang chili. Okay? Nilagyan natin ang chili. Tapos, nilagyan natin ang tomato sauce. At nilagyan natin ang Italian seasoning. Okay? Ito. Chili, Italian seasoning. Okay? Tapos, tinuloy natin yung gisa at nilagay natin yung ating bacon, ham, at saka chicken at mushroom. Kung walang ham, okay lang. Kung walang chicken, okay lang. Basta may bacon. Tapos nun, okay, nilagyan na natin ng cheese sa taas at meron tayong natirang fresh basil. Ayan. So, ano yan? Japanese coffee shop and izakaya small restaurant recipe yan. Okay? Spaghetti alla pobrecito. Okay? Ginisa yung ating tuyo sa garlic chips with olive oil. Okay? Nilagyan na natin ng konting bagoong balayan or bagoong isda. Tapos noon, nilagyan ng kamatis at yung panterno ng kamatis, yung ating salted egg. Okay? Nilagyan natin ng chili at tinapingan natin ng grated queso de bola. So, hindi ko pa pala natitikmon. Kailangan kontrolado nyo yung bagoong balaya natin dito kasi maalat to. Mm. Tamang-tama ang alat. Ayan, lagyan natin ng konting tuyo. Lagyan natin ng konting maalat na etlogs. Okay, para nandyan sama-sama lahat ng lasa. Mmm. Bango.
Okay itong dried basil nila. Ang bango. Okay ito. And that is our chapter for today. Our episode for today. Sabi ko nga sa inyo, next week, tayo ay magluluto ng itlog. Madali lang, sobrang dali. Okay? And, syempre, as usual, gusto ko magpasalamat. Nakita naman ninyong lahat to. Ito, ang ating Santoku, ang ating Chef's Knife. Syempre, Kitchen Pro. Pati yung reversible na ating, reversible chopping board. And of course, lahat ng ating non-stick pans na gamit ko rin sa restaurant at gamit ko sa school. Ayan. Super tibay. Okay? Maraming salamat. At of course, mga kaibigan natin sa San Miguel na lagi nagsusuporta sa atin. Siyempre, may butter tayo. Meron tayong sakto na cream. Okay? Talagang sakto talaga. Okay? Maraming salamat. Ito, syempre, hindi tayo nagprito ngayon, pero meron tayong binigay sa atin ng Nutri Oil. Okay? Maraming salamat, mga kaibigan. At kung meron kayong tanong, tayo maghihintay ngayon. Meron kayong tanong tungkol sa pasta at lahat dahil meron pa tayong 17 minutes. Okay? Mabilis ang mabilis ang gisa natin eh. Okay. Pagluto ng spaghetti noodles. Okay? Of course, you throw the spaghetti noodles in boiling water. Marami nagsasabi, huwag mong lalagyan ng oil. Kasi the oil daw floats on the water. But you see, it's also the oil that helps you coat the noodles. Okay? Kung hindi mo lalagyan ng oil, lalagyan mo rin ng oil yan o lalagyan mo rin ng butter yan at the end. Ilagay mo na habang pinapakulo mo. Maniwala kayo sa akin. And always salt the water para may lasa na ang inyong noodle. Always salt it. Importante yan. Tapos on, isa pa. Pag nakagat nyo at nakita nyong alanganin na matigas-tigas pa, okay, hahanguin nyo yan eh. Habang hinahango nyo yan at nilalagay nyo sa strainer, naluluto pa rin yan. So, huwag nyo lulutuin na sobrang tamang-tama. Okay lang yun. Ilagay nyo sa strainer at habang nilalagay sa strainer at sinook nyo sa cold water para mag-stop ang cooking, okay? Remember, you will use the pasta after. Hindi naman kagad-kagad na ilalagay nyo yung sauce unless gusto mo nang iluto tapos lagay mo na kagad yung sauce. Pero kung itatabi nyo yan, okay, konting adjustment, kailangan al dente pa rin. The moment nag-saute kayo, o nilagyan nyo ng topping ng sauce o binake nyo, sisip-sip pa rin ng water yan. Kaya kailangan al dente talaga. Okay? Para pag labas nyan sa pag kinain na ng mga kaibigan natin, ng mga kapamilya natin, al dente pa rin, maganda pa rin. So remember that tip. Okay? Kailangan lang talagang tansya at kailangan nakafocus sa ginagawa. Okay, wag yung masyadong maraming ginagawa at baka mamaya masunog. Isa pa, okay, habang lumalaki na yung pasta nandoon sa pot nyo, kailangan iikot nyo kasi yung iba na pasta dumidikit sa bottom ng pan. Buti sana kung non-stick pan ang gagamitin nyo, non-stick na stock pot. Pero kung hindi, didikit yan. Pag iniwan nyo yan, pag dikit yan, magkakaroon ng sunog-sunog yan. Kaya kailangan, iniikot din. Iniikot din. Okay? And, you can watch my handmade pasta episode para makagawa kayo ng fresh pasta nyo. Iba talaga yung fresh pasta. Ibang iba. Doon sa dried pasta. Pero kung
Meron sa bahay ng dried pasta. Ayan. Okay? Papasarapin natin yan. Katulad ng ginawa natin ngayon. Dried pasta to eh. Hindi naman homemade pasta yan. Okay? Isa pa po tayong question galing po kay Miss Grace. Nanonood po siya sa YouTube. Ang question po niya, Chef, Spanish sardines, pwede ba sa ala pobre na pasta? Pwedeng pwede. Grace, pwedeng pwede ang Spanish sardines. Ang tawag sa Italy ng sardine pasta eh spaghetti alla sarde. Okay? O kaya spaghetti alla sardinelli or something. Maraming ano, basta may sarde. At panahon pa ng mga Romans, ginagawa na yan, nilalagyan nila ng sardines. At wala tayong masabi dahil ang sardines is a very nutritious food. Okay? Kahit na sabihin yung pagkain pang ayuda yan, okay? Nutritious food yan. At masarap naman ang sardinas, di ba? Kahit saan natin ilagay yan, sa pandesal o ano, bakit hindi pwede rin sa pasta? Yung mga Italiano, nilalagay sa pasta. Okay? Maraming salamat, Grace, sa inyong tanong. And I hope you'll be watching and following us at YouTube and my Facebook and Instagram. Salamat, Grace. Isa pa daw question sa viewer natin. Para po kasi sa negosyo niya, nagbebenta daw siya ng half-baked para yung noodles ko. So, kung pala siya, pwede pa daw i-advance ang minuto ng noodles para sa amin na bukasan? Tapos, gano'n po katagal nagtatagal? Oo naman. Pwedeng i-advance ang luto ng noodle. Pwede. Tapos ilagay sa refrigerator. Huwag niyong i-freeze, ha? Huwag niyong i-freeze. Because pasta, once nabuo yan, will be made out of water. Pag finish niyo yan, magiging malabo at magaspang ang inyong pasta. Lagay niyo sa chiller. Ang importante, pag gagamitin niyo the day after o in-store niyo dahil pinanegosyo niyo, kailangan malinis lahat. Kung pwede nga, gamitan nyo ng gloves. Okay? Pero kailangan malinis lahat. Malinis yung gumamit kayo ng antibacterial dishwashing soap dun sa inyong lalagyan. Okay? Yung storage nyo, kailangan malinis. Walang contamination. Yan ang pinaka-importante. At, of course, pag lagay nyo nung inyong sauce, kailangan yung sauce nyo maganda at lutun-luto dahil baka yung sauce ang makakontaminate doon sa pasta. Hindi natin alam. Pero kailangan malinis lahat at the fresher it is, the fresher cooked it is, mas mabuti. Hindi yung sauce matagal na sa freezer tapos inano nyo. Okay? Meron pa rin element ng freshness. Iba pa rin ang lasa. Pero to answer the question, yes, you can store your pasta. Maraming magsasabi, maraming eksperto. Okay, mga eksperto sila. Okay, pero ang pino-point out lang nila, yung freshness. Pero kung paninegosyo natin, sure. Ano nyo? Basta malinis, store nyo. Okay, lagay nyo sa ref. One last question. Doon po sa Alfredo, chef. Kung kunyari, medyo mahal daw yung posible naman. At sinasabi ko nga sa inyo, depende sa budget eh. Kung mahal ang butter, meron namang margarine eh. Okay? Meron namang mga tulad ng ano, Baker's Best, Butterlicious, yung mga ganon. Meron naman eh. Basta, depende naman sa inyong budget. Hindi natin kailangan ipilit kung masyadong mahal, di ba? Ang importante, kung makapalabas nyo ng masarap at makakapag-enjoy yung mga kakain ng lulutuin nyo. Tama, di ba? Maraming salamat. Okay? So, thank you everybody. Thank you again to Kitchen Pro and Masflex. Thank you to Jams Gourmet. Okay?
Thank you to eHarvest Corp. Okay? Oh, maraming maraming salamat. 1,687 viewers and gifters. See you all next Sunday. Maraming salamat sa inyong lahat from the bottom of my heart. Okay? And mula sa Kitchen Pro. Okay? Okay? We will see you next Sunday. And we will have our itlog episode. Thank you very much. Flying kiss to all. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kaibigan.